hammer. Hammer mga guys. Tira tayo ng hammer guys. Isa natin to. Troubleshooting. Marami-rami fault codes to. Napapuloy. Troubleshooting, hammer. May asok, ay puti kayo. Umpisahan natin. Umpisahan natin ang dapat umpisahan. So, here we are. Here we go. Hammer H2 misfire ratio, all out, ignition coil, spark plug, tension wire, injectors, all out. This is misfire ratio, palipat-lipat ng misfire, ng cylinder ng misfire. H2 hammer. Hammer H2. Ayan. So, na boss, paseroan ha? Wala nang butas mga guys. Barado na guys. Isa. Okay na to. Nilinisan na natin to ha. Paano pa kaya kung hindi natin yung hindi pa natin nilinisan? Okay. Misfire ratio. Wala nang butas mga guys. Wala na ba guys? Ayun guys. Barado. Yan ang cause ng misfire. Kinsay troubleshooter ninyo to boss? Ay mga trouble sa electronics. Kinsay ka trouble? Si Mami nung si Mapos Tata, di mo siya pinipulabot. Yan ang issue. Di mo sila pinipulabot, di sila may Guys, injector. One nap later. Guys, natapos din tayo dito guys. Nakabit na lahat ng coils guys. Injectors at mga spark plugs. Kabila rin. Ganoon din sa kabila. Check muna tayo pa unti-unti. Mga kunting kuhan. Tapos, bubuk na tayo mag-start. Yun, ikabit na rin ang battery. Okay, subok tayo. Pwede na tayo sumubok. Okay. Subok tayo guys. Random misfire. Hammer H2. Paki-check daw ran kung na yung mga leaking gasolina.
Pamano? Bantay, start ko. Palali, King. Okay kayo. Kapo gandar? May usab ba gandar? Kana may andar, may vibration. Wagi kurog. Okay guys, murag gwapo na kay gandar guys. Wala na yung vibration guys. Pamandar yan guys. Wala yung kurog eh. Tinaw kay ginandaran. Okay guys. Wala na yung vibration guys. Nung Hammer H2 random misfire. Saka tingnan natin sa kuan. Kung nangangamoy ba yung exhaust, tingnan natin yung amoy. Kasi pag kuan yan, sigurado yan pag breathe yan siya. Amoy mo yan dito. Ayos naman. Ayos ah. Oh, nagtutubig pa mga sir, oh, nagtutubig pa. Mga paps. Asa? Ang butso? Ang butso niya? Aw. Aso gina kay nabasa man na. Nabasa man na gani ginugas nga gasolina. Kuan mo no? Saray nabutso ka ni daw. Ang tambutso na nabasa na to gani. Mauga na wala na asuha na. Atong oil diya at tinulo niya, wala gipaso niya. Itong itulo, ang butso no? Oo. Yan na guys.